Ayo! Mami binignit! Kalabis binignit. Kasama ko ngayon si Chotchot. Kasi manghihingi kami ng... Anong hihingi natin? Binignit! Mamay, binignit. Mangayo unta ko. Manghingi sana kami ng binignit sa'yo. Asan? Sabaw. Uy, sabaw na lang yun eh. Ayo! Na may binignit. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel J of Junfel Films for today's video. So ngayon, Biyernes ngayon. So, Holy Week, Biyernes Santo. Nakasanayan na kasi nating mga Pinoy na kapag Holy Week o kapag Biyernes Santo, meron po talagang magluto ng binignet. So, ano man tawag nyo sa... Okay, sa hindi pa natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Ang binignit ay isang panghimagas mula Visayas. So, binignit po yung tawag dito sa Visayas. Ito ay nakaugaliang gawin sa Visayas ng may mga hiwa ng saba, gabi at kamute. Madalas inihahanda ang binignit tuwing mahal na araw, lalo na sa Biyernes Santo kung may pag-aayuno. Popular ito bilang merienda tuwing hapon. Malapit ito sa ibang lutong ginataang matatagpuan sa ibang dako ng Pilipinas tulad ng bilo-belo. Gusto kong pumunta sa aking mga kapitbahay, tatanungin ko sila kung meron ba silang binignit or bilo-belo. Try natin manghingi sa mga kapitbahay natin. Yeah. Come on! Makinig kayong mabuti sa sasabihin ko. May binignit ako, matitikman ninyo. Binignit! Sa tiyan mo init. Binignit! Sa lubot mo siri. Gusto ko kasi matikman ang mga luto nila. Okay mga boss, so tara, pupuntahan natin yung mga kapitbahay natin at tatanungin natin sila kung meron ba silang binignit. Okay mga boss, let's go! Ayo, na may binignit. Wala mo na magluto, binignit yan. Okay mga boss, dito ako sa kapitbahay namin. Ayo! Na may binignit! May binignit, no? Wow! Oh, kalabis binignit. Oh yeah, mga ikolag binignit dire. Mga tao nakagbinignit. Wala. Ha? Wala. Ano ang kamukaon? Okay, sumad man siya pagkaan. Naspita sa karahay. Kao sa binignit. Pinaging kuan, tuwig na nisig. Na-admit na siya. Na-admit kay? Karahay kay nisig sukal binignit lagi. Mori sumad niya. Kung sumad niya mo, nang wala tao. Ya, wala lang kamukaon, Chot. Yawa. Wala lang kamukaon. Ah. Uy, tutuin. Ano sila, way? Kanang kuan na lang ba, nang sukan niya, luwa na lang. Luwa na lang. Di na din ako ng tubig na lang ba. Uy, di ka kakaog binignit, Chot. Kakain ka pa ng binignit. Makaon pa kag binignit? Ha? Nga naman. Ganon din naman kamukaon. Tagam ko. Natagam siya. Natagam na daw siya. Ngayon yung ukab ka. Ngayon yung ukab ka na. Gutom. Gutom din siya. Kaon, kaon. Usya. Kanuon. Wado maglutog binignit day. Luto. Asa man? Nasa masusod. Asa daw? Tagtuli ko na ko asa. Di asa daw. Ano ta? Di asa day. Asa giluto ba? Dito luyo. Ano? Luyo day siya. Dito na ikan ano? Oh, ano si Sud? Ano? Oh. Kaniod to na na. Salamat. Kasama ko ngayon si Q Park, si Chotchot. Kasi manghihingi kami ng... Anong hihingi natin? Kusga. Binignit! Nice! Manghihingi kami ng maraming binignit. Tara! Tara, Chot. Nay, nakay binignit, nay. Mga ito siya binignit. Alves, wala ka kaog binignit inyo, Alves? Wala. Ayun. Meron kayong Alben? Meron kayong binignit, pre? Ah, nakapaiwan ka dyan, Tiway. Wala. Meron kayong binignit? Pahingi binignit, pre. Pre, pahingi binignit. Binignit, no? Asan? Asan ta mga binignit? Adto. Ato, tara, tara. Tara. Asan ba?
Ah. Sandali, dito muna, Chut. Dito ka muna, Chut. Ha? Dito ka muna. Ayo. Namoy binignit. Mangayo ko. Ganun din. Namoy binignit. Hindi ko nabinignit. May binignit na rin. Mangayo ko. Saan tayo manghihingi ngayon, Chut? Tayo nang merong nagluto ng binignit, Chut. Kaol. Namoy binignit. Mangayo unta ko. Nakay binignit? Wala. Mga yun ta siya. Unay unod. Mahingi sana kami ng binignit sa'yo. Mahingi sana kami ng binignit. Meron ba? Meron? Eto, video. Nagva-vlog ako kasi naghihingi ako ng binignit. Saan ba yung binignit? Asan? Sabaw. Uy, sabaw na lang yun. Padaligodot. Inubos mo? Kirain mo ko. Bakit mo kinain? Huwag Bakit mo kinain, di Gerald? Masarap eh. Ah, masarap. Wala ka na bang binignit? Ano? Wala ka ng binignet, manghingi sana kami. Kasi nagugutom na kami ni Chut-Chut, di ba Chut no? Di ba? Hindi ako naka-bukda. Oo. Kasi sabi niya, meron ka daw binignit dito. Wala. Kinataan. Kasi manghihingi sana kami. Kasi nagugutom na kami, Chut-Chut no? Hindi na. Kanina meron. Ngayon, Subok ko kay Gali at Kitida. Kinataan natin. ano daw? Ano sabi mo? Gali kay Kitida. Sino nagbigay ng binignit sa'yo? Hindi na. Ah, binigyan ka. Bye-bye. Uy, lutiyat pala ko. Tara Chut, tara Chut. Let's go. Binignit ya. Mga ikog binignit. Ayo, mga ikog landang binignit. Ayo, na may binignit. Ngitag baboy. Okay mga boss, dito na ako sa bahay. So, kanina pa ako nag-ikot-ikot dito sa mga kapitbahay namin para manghingi ako ng binignit. Di ko alam na nagluto pala si mama. Ito yung binignit namin. Ayan. Okay. Parang nagugutom mo. Alam nyo kasi mga boss, tuwing Semana Santa o tuwing Biyernes Santo, nakasanayan na talaga nating mga Pinoy na magluto ng binignit o kahit ano pang tawag niyan sa inyo, sa lugar nyo. Kaya yun, nagluto kami tapos meron pang biko. Ayan. Itong biko mga boss, nahingi ko lang dito sa kapitbahay namin. So, ngayon mga boss, kain muna ako mga boss kasi di na ako nakatikim ng binignit kasi namimiss ko yung pagkain ng binignit. Eto na mga boss. Ayan. Mga boss, kain muna tayo mga boss ha. Okay. Yung binignit namin meron siyang kamuti. Ayan. Tapos, meron din siyang tawag nito sagu. Ayan. Yung para siyang ano, para siyang jolen. Tapos, meron din siyang ito, yung tinatawag na landang. Tapos, syempre, meron din siyang saging. Ayan. Shoutout nga pala sa mga boss ko dyan na nag-comment dun sa post ko sa aking Facebook account na anong pipiliin nyo, binignit o yung pag-ibig, binignit or gugma. Ewan ko lang sa mga friend ko sa Facebook kasi yung mga pinili po nila, binignit lang gusto nila kasi ewan ko baka meron pong, siguro yung mga friends ko sa Facebook, mga broken hearted, di ba? So gusto nila na hindi na sila masaktan ulit. Okay mga boss, ayun, kakatapos ko lang kumain ng binignit so medyo busog na ako. Napaka-trending kasi sa panahon ngayon ang binignit or belo-belo. So sa Facebook nga maraming ang mga
good vibes na picture. Siyempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Vince Jetro Abukay, Ryan Fonsi Vitor, Kim J. Novela Matabang, John Mark Navarro, Ralph Dave Aligres, Joshua Orunga, Jean Prix Andrews, Dave Walker, Joshirel Velasquez, at ang pinakahuli, si Dave. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, maraming salamat at hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.